What's up everybody, this is Cora once again. Welcome back to my channel. So today is gonna be another unboxing video. And yes, it is so ready and you already know what I will be unboxing. So let's get started. Ayan. It's ready guys, nandito na siya sa aking harapan at makita nyo po na it's bigger this time. So, katulad nung in-unbox ko yung printer, ganito din, halos ganito din yung kalaki at mabigat siya guys. Mabigat ito guys, pero so far, yung printer pa rin namin ang pinaka-pricey sa lahat. Ayan. So, ito siya, nakikita nyo na po wala siyang balot na wrapper kasi hindi po namin to binili online. Okay? So, this is included to the balikbayan box galing sa lola ng baby ko. Ayan. So, we would like to thank Mama Weng sa pagpadala sa amin ng microwave na to from Korea, guys. So, yes, of course, nakikita nyo po sa box. So, this is from Korea and this is made in Korea. So, sa mga or sa mga familiar na sa brand na ito. So, good luck naman to me, guys, kasi nung sinearch po namin to online, wala kami nakitang English na language. So, ano siya, overall, Korean language siya. So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung nasa box. At saka, I'll try my best na i-describe sa inyo kung ano man tong mga parts or features ng microwave na to kasi naka-Korean nga siya. Ayun. So, of course, this is HIMADE microwave. HMW-M20B. Ayan po ang kanyang model, guys. Again, this is only in Korea. So, wala to dito sa Pinas, guys. Ayan. So, I'd like to start with the box, the packaging. Of course, so far, it is sealed, guys. Ayan, o. Korean, syempre, naka-seal siya. Tapos, ito ang kanyang hawakan ng box. Of course, ito kasi yung kanyang specifications, guys. It's just that we cannot read it because it's written in Korean. Ayan. And then, at the front portion, ayan, of course, dito ang kanyang HIMADE by LOTTE HIMART. Ayan. 20 liters. Ayan. Yun lang alam ko, guys. Ayan. Tapos, ito ang kanyang model. Ayan, nandito ang kanyang mga features. Ayan, nakakita naman siguro guys. So hindi ko nababasa guys. Ito, para siyang thermometer. Ayan, ito timer. And then this one ay yung kanyang capacity, 20 liters. Ayan, ito ang kanyang itsura guys. So, next. Yun, ganun pa rin siya guys. Hindi ko naiintindihan, guys. It's written in Korean. Ayan, yun pa rin siya, guys. Ganyan, okay. So, there. Bubuksan ko na lang siya, guys, para makita natin yung kanyang pinaka-product. So, of course, syempre, we'll need cutter this time. Ayan. So, magsisimula po ako dito. Ayan. Careful lang tayo, guys, sa paggamit ng cutter. Kasi para, ano kasi to guys, matalas. Ayan. And then, this one right here. Ayan. Naka-tape naman siya guys, naka-tape. Ayan. Ayan. And then, dito ako sa gilid. Okay. Ayan, dito ako sa gilid guys. Mabigat siya guys and yan, mabigat at malaki po siya kaya careful. Ayan. Ayan siya. Tanggalin ko lang yung kanyang tape gamit ang ating cutter. Alright. Okay, so this is it. Oh, wow. Wow, okay. Ayan, so ready na siya guys. Bubuksan na natin siya. Ayan. Wow, ayan, eto na siya. Siyempre, ayan o. Bubungad sa atin guys ang kanyang styrofoam. Tingnan ko kung, let me see. Okay. Ayan. Siya guys.
color white styrofoam. Ayan. So, I think I'm gonna lift this using the plastic, guys. Mabigat siya. Sana hindi mapunit, di ba? Iyan. Okay. Ayun. So, wala na guys. Cardboard na lang po itong nandito sa box. Yan na lang po ang kanyang natira. Alright? Mabigat guys. Okay. So, itabi ko muna yung ating box. Wow! So, ito yung kanyang itsura guys. Oh. It's heavy. Alright. Siyempre, tanggalin natin yung plastic. Ayan. Tanggalin ko ang kanyang plastic, guys. Hindi ko pa nakikita ang kanyang hitsura. Ayan, naipit siya dito. Ayan. Okay. Okay. So, there. So, ano to? Let me see. Ay, may plastic pa siya dito, guys. Oh. So, I think kailangan kong i-open. Okay, ano ko lang, ayos ko lang. Yan, wow. Oh, pure black. Okay. So, ito ang kanyang, kailangan ko siyang, guys. Ayan. Nasa loob yata itong plastic. Ito yung kanyang door window. Ayan, yan kanyang door window. Diba? Para, uy guys, pwede ako magsalamin. Ang kintab, diba? Wow! So, anong meron dito? Ito yung kanyang plastic, guys, na naipit. Ayan. So, nakikita nyo, guys, meron pa siyang cardboard. So, be careful kasi meron siyang yung kanyang turntable. Ito yung kanyang lock system, guys. So, tanggalin ko muna to guys, no? Ito ang kanyang turntable. Oh, ito yung kanyang manual, guys. Okay, ilagay ko muna dito sa gilid. Alright, let me check. Let me see kung merong English na to, guys. Ito yung kanyang manual for sure. Okay. Oh, no. Oh, why? There's no English, guys. It's all Korean. But I think madali lang siyang intindihin kasi may mga pictures, may mga ano siya. Ayan. May mga image. So, para madali siyang intindihin kahit hindi tayo Korean. Ayan, diba? So, itatabi ko siya dito. Ayan. Sara ko muna siya, guys, para ikot-ikotin natin ang product at kung ano ang makita natin dito. Ayan, syempre nakita nyo naman yung kanyang door, no? Parang pwede kang manalamin. Sobrang, para siyang tinted. So, kapag sumilip ka, makikita mo yung sarili mo. Pero syempre kapag ginamit na ito, mag-iilaw yan sa loob, okay? So, of course, meron po ditong power, nakalagay na power. So, maglalight siya parang fire na na icon dito. Pag sinaksak na natin, tapos etong knob na to is, so, I'm guessing this is for the temperature. Ayan, ito yung choices mo ng temperature na your desired temperature. And then the other one, ito ang kanyang timer, guys. So yun lang naman ang nakita ko dito. Tapos so iikutin ko siya, guys, para makita nyo rin yung gilid at saka yung likod. Ayan siya. We just have to be careful kasi mabigat. Manalamin muna ako, guys. Ayan, ang ganda, no? Yung kanyang hawakan para siyang sa mga yayamaning condominium, ganyan. Condominium na bahay. May pa siya. Wala naman dito. So, sa likod, ayan, di ba? Ang bigat kasi, guys. Okay, of course, nandito ang kanyang power cord. Ayan, naka pa yan. May bubble wrap. And then, ano pa ba? Yun lang, guys. Yun lang naman. Ito, yung mga laman niya sa loob. And then, sa kabilang gilid, ventilation. Ayan. Ayan. Diba? Kasi mabigat siya, guys. Ventilation niya dito, guys. Tapos, yun lang po. Yun lang ang kanyang labas. Ayan. So, diba? Bigat siya. Tunog-tunog pa. So,
Mapapansin nyo guys sa kanyang yung tumutunog-tunog kasi may rubber siya sa kanyang ilalim para hindi siya nagmo-move, nagva-vibrate. Ayan. So, ngayon guys, dito naman tayo sa ating turntable na nakabalot pa ng cardboard. Gamitin ko lang itong ating cutter guys. Ayan. Ayan. Okay. So, be careful guys kasi glass po ito. Ayan, glass po itong ating turntable. Ayan, diba? So, merong nakalagay dito guys. Teka lang. Oh, this is English. For microwave, this is for microwave oven only. Sa wakas may English guys. May 610 for microwave oven only. YH12. Ayan. So, ito ang kanyang lagayan. Ayan siya, guys. Parang umiikot yan siya sa loob. Ayan. Kasi ito, guys, gulong. Ayan, o. Ayan. Yung parang kanyang tray. Gulong po ito, guys. Para dito. Try natin ilagay sa loob. Ayan. Tabi ko lang to. Ayan guys. So, ito naman guys. This time, ilagay natin siya sa loob. Try natin. Let's see. Ayan. So, let's open the oven first. And then, lagay natin to una guys. Tapos, may mapapansin naman kayo na meron siyang tatlong parang ano niya. Lock niya dito. Sa loob. Ayan. So, kailangan ikakasya ko lang siya guys. Ayan. So, pag umikot na yan siya, ayan, iikot na rin yung kanyang turntable. Tapos, ano, yun lang. Ayan, tapos tara ko siya, guys. Ayan. Tapos, pwede ka nang mag-oven or mag-microwave ng pagkain. Pwede siguro siyang mag-reheat ng food. Ayan. So, we are gonna try to figure out kung pwede kaming mag-roast ng chicken. Yan, para sa aming mga ulam. Yun. So far guys, okay po siya. Ayan. Satisfied, pero of course, kailangan muna namin itry kung gaano kaganda, sulit, kung gaano kasulit ang kanyang quality. Yun. Ayun guys, so ang naging pinaka-purpose ng video na to is to just show you what is inside the big box from our kasama sa balikbayan box ng lola ng baby ko. So since ano nga po siya, made in Korea and from Korea, so kaya medyo medyo challenging sa atin ang pag-describe at saka pag-research ng katulad nito na microwave oven kasi wala siya dito sa Pilipinas. So, basic lang yung nandito guys, tsaka wala na siyang ibang parts, yun lang naman, yung kanyang nasa loob na turntable at saka itong pinaka-microwave oven and manual. So, yun lang naman po. And, so, next time, siguro kasi ito na yung last na product namin from Korea. Kasi napansin niyo naman sa last unboxing video ko, from Korea din po yun, yung aming mini blender. Ayan. If you want to check it as well, I'll put the link in the description below. And so, yun lang po guys. Ito yung last na item namin. So, ang susunod po naming unboxing ay
binili na po namin online. Ayan. So, abangan nyo po yun, guys. So, that's it for today, guys. I hope you like this video, and if you do, please give me a thumbs up. And if you're not a subscriber yet, please make sure to subscribe and tick that notification bell. Do not forget our Facebook page that is Unboxing and Everything, and our Twitter account that is Unboxing. Thank you all so much for watching. I'll see you again in my next video. Bye! Love ya!